Kanina, I was asking you about kung yung earnings ng Lipad, outside of the earnings of Lipad, do you earn anything at all? Kasi kanina, meron nakita ko na you were able to remit several hundreds of millions to the national government? Apa. How do you create Meron po those? kaming pinapalis na areas ngayon. Okay. So yung mga nililis naming area, doon po kami kumukuha ng kita. Kasi kailangan po namin ngayon mag-generate din ng enough funds para magawa namin yung phase 2 development. Kasi malaki pong kapital ang kailangan. Parang real estate development yan. For the Parang meantime ganon. po, for now. Oo. Kasi bago namin gagawin yung gagawa ka ng runway, gagawa ka ng additional infrastructure para sa airport development. Lahat naman po itong ginagawa namin in support of the development of the whole civil aviation complex. Dahil wala po kami ngayon hindi sa amin yung operation. Yeah. So we have to focus first on our leasing ng property namin para makapag-generate kami ng enough funds to move towards the phase 2 nga ng development ng master plan. And is that where you get the money to pay your people? Apo, doon po ngayon. So how much do you spend for everything? For example, for SIAC to Malaki-laki rin po. operate? Kaya sabi ko nga po kanina, inikutan ko lahat. Hindi lang po yung finance dahil hindi po ako finance person. Pero ang kinaganda ko nito is we are a sustainable company. Kumikita po ang SIAC. Sabi ko nga po kanina, wala kaming utang. So nababayaran namin lahat ng sweldo ng mga manggagawa namin. Nabibigay namin yung mga karampatang bonus nila. So maayos po yung pamamalakad ng kumpanya ngayon. And you follow the national standardization Apa. law. Oo. Apa. And you report to the because you're GOCC. GCG po kami. Tama Oo. po. Nagre-report po kami sa GCG. So the same guidelines Apa. ng CDC, no? Apa. Lahat But you don't have that controversy Wala that po. CDC has. Wala po. Kasi You have a union, no? meron po. Meron din po kami. Yun lang po ang kinaganda kay SIAC. Na plano na namin yan nung umpisa pa. So we were able to transition as early as before the pandemic. Naggawa na po namin yun. I see. So if you need people, you have to fund those people. You will Apa. have to be able to prove that you can actually Apa. produce those Yung bago po funds. namin Oo. ngayong organizational structure na sinabi ko kanina na 129 personnel, kahit i-fully man po namin ngayon yan, kaya naman ng finances ni SIAC. Accounted na po lahat yon. At doon sa acceleration na sinasabi, ano ang key element for you to be able to accelerate para doon sa yung ma-implement yung Kailangan pong mag-succeed ni Lipad. Kailangan dumami ng flights dito sa airport. Kailangan dumami to be yung able to pasahero. accommodate the Opo. Kasi yung next phase of development ho namin, Sa ngayon, ilan na ba ang nagbibiyahe sa sabi mo, nasa 20% pa lang, di ba, Opo. sir? Last year po ata naka 1 million na silang pasahero no ang from the layo pa 4 billion natin na before the pandemic. Oo. So hopefully po makapag-recover tayo na meron na kaming inaayos ngayon with the DOTR, with the Department of Transportation. We're working on the transfer of other domestic flights to Clark, no. Umpisahan po natin yung mga tinatawag nilang turboprop aircraft, yung mga propeller type na maliliit na eroplano kasi nagkakaroon na po ng runway congestion ngayon sa Manila. So ang sabi namin, yung mga maliliit na eroplano, kailangan namin ng domestic connectivity dito sa Clark, dalhin nyo dito sa Clark. Tatanggapin namin sa Clark yon. Yun po yung initial na ginagawa namin ngayon. Para magkaroon tayo ng... Pero yung namang Manila, napakatigas ng ulo di ba? Kasi po pag nasa Manila Nakikita ka, naman na yung advantage hindi mo na po kailangan mag-market pag nasa Manila ka Yun ang gusto ng mga airlines Kasi sa ayon sa gusto nila, mapupuno sila. Ang problema lang ho nun, pag nagkaroon ng aberya, domino effect na po yan. Magkaroon ka lang isang delay, madidelay lahat ng kasunod nila. Pero I think you should also have a strong marketing. Is Lipad doing that? Opo, hindi lang po Lipad. Are you also doing it? Opo, we're doing it. We're talking also with the Department of Tourism. Kasama na po sila sa board namin. Kasi ang laki naman ng population ng Tama po. NLCL Nung pong wala pang naniniwala sa Clark, ang sinasabi namin palagi noon is we could have a dual airport system. Manila services
Manila, and Yeah. Southern Luzon. Exactly. Clark services Northern and Central Luzon. Oo. Ang populasyon po ng Pilipinas nasa more than 100 million na tayo ngayon. Ang 50 million po nun nasa Luzon. So yung area po natin ng North Central Luzon, halos 20 to 25 million na po yun. So that could be enough really to service, na isi-service po ng Clark Airport yung population na yon. Ang sinasabi po namin ngayon na pwedeng gawin is lahat ng tourist destinations kailangan maging maayos, dapat organized. Kasi kanya-kanya pong biyahe. Ang daming magagandang lugar sa Pilipinas. Exactly. Hindi lang po natin nakikita lang po natin ngayon kung may mag-vlog, merong mag-post sa Facebook, tapos makikita mo, ang ganda. Tapos nandyan lang pala sa bakuran mo. Nasa malapit katabing lalawigan mo lang pala. Yun o yung pinopropose namin Dati meron kayong TV program sa CLTV, balik nyo. Oo, yun po yung sinasabi namin na kailangan natin lang i-organisa yung Yeah, mga to I para think malaman ng so. tao. Para Oo. maging destination din si Clark. Akala ko, nung nailipat na yung operations and maintenance sa lipad, lahat ng marketing sa kanila na. Sa airport operations po, yes. Pero ngayon ang sabi ko nga kailangan namin silang tulungan kasi I think so. Kung mabagal Kailangan po, nila ng Opo, tulong. kung mabagal po sila, babagal din yung development namin. Uy, ang taas pala ng score na nakuha nyo sa performance scorecard nung 2021. Opo, nakapagtala po kami ng 95% na rating. So it just shows na maayos po yung trabaho ng mga manggagawa ng SIAC. So ginagawa po namin yung trabaho namin. For the past 5 years, hindi po kami bumaba ng 90%. Nag-average po kami ng 93, 94. Last year was our highest, nasa 95% po kami. Sa rating po ng GCG. So, ibig sabihin, nandun kayo sa mga korporasyon na professional ang mga ano? Opo, Ang mga tao, di ba? Na napapatakbo po ng maayos yung korporasyon. Kasi it's very important dahil nga, minsan, di ba, yung idea na, pag gobyerno. Ano? Opo. Yun po yung gusto nating mabago din na ang perception sa gobyerno, pag sinabi mong gobyerno, mabagal. Dapat, pag sinabi mong gobyerno, efficient. Pag gobyerno, maayos. Marami pong nagtatrabaho sa gobyerno na matitinong tao. I'm sure, I'm Opo. sure. Yun nga lang po, yung ibang kokonte na nakakasira, yun lang na-highlight. Yun ang palaging binabalita. Pero maniwala po kayo sa akin, marami pong trabahador ang gobyerno na matitinong tao. And most of the employees siguro, the personnel sa SIAC are from the province. Apo, no? halos Kapampangan po. Majority sa amin Kapampangan. Yung hindi man namin Kapampangan, nakapag-asawa po ng Kapampangan. At and this is the beauty of it, 'di ba? Dahil sino bang magmamalasakit dito sa airport natin na ito? Tama po Kundi yun. yung mga katulad natin, 'di ba? Na from here, lalo na yung mga Kapampangan. Tama po yan. Oo, tsaka meron naman tayong ipagyayabang, 'di ba? Apo. Natural na po sa Kapampangan yung... Oo. And siguro, Sir, Mr. President, baka gusto nyong imbitahan yung mga tao na nanonood sa atin sa iba't ibang platforms, sa TV and social media platforms natin. This will be aired several times in different platforms. Baka pwede nyo sabihin sa kanila kung ano-anong mga eroplano na ang nandyan at ano-ano yung mga flights na the last time kasi baka malimutan ko the last time first and last time akong nakasakay dyan, I think November of last year. Gutom na gutom kami kasi puro kami mga senior citizens, wala palang kainan dyan. Ngayon po meron na. Meron May mga na. naka-open na po na mga... Pero nag-grab lang kami. Oo. Tapos hinintay namin yung grab dun sa may entrance. Unfortunate po talaga, maraming pinadapa yung pandemya natin. Maraming nga. nagsara mga... Pero ngayon okay Ngayon na. po meron na. Kahit na anong oras yung biyahe, meron nang Opo, makakain sa meron na loob. po. Because I was surprised. Kanya sabi ko, the next time na magbibiyahe tayo dyan sa CRK, kailangan may baon tayo Opo. may baon tayo. Meron na po ngayon. Ngayon meron Dumadami na. na po yung mga kainan natin din sa loob. Okay. So, can you tell our audience yung domestic flights and international flights na available, Ngayon po, sir? ang domestic flights namin, meron kaming flight papuntang Cebu, meron din kaming papuntang Katiklan, at saka sa El Nido, sa Palawan.
ginagawa po namin ng makakaya namin para madagdagan yung mga domestic flights na to para nga magkaroon tayo ng Oo, kulang, no? connectivity dahil kukunti pa po. Konti. Bago po magpandemya, halos lahat ng parte ng Pilipinas meron na tayong flights mula Batanes hanggang sa Mindanao, hanggang sa Davao, no? So, meron na rin po kaming padating na flights niyan sa Busuanga, Iloilo, General Santos at Puerto Princesa. Ay, salamat naman. So, Oo. babalik Kailan na po yan? yung mga Kailan? yan. Sana po, pati po sa Davao, Cagayan at Bacolod. Dapat ito sana ng po, summer. within the first opo, sana bago Oo. mag-summer, sana ngayong first quarter, mahabol sila. So, nagtutulungan naman po kami ng lipad ngayon para paano mapainganyo yung mga ibang airlines na lumipad dito sa Clark Airport. Sa international naman po natin, meron tayong flights ng Middle East sa Doha, yung Qatar, tapos sa Dubai, sa Emirates. Meron din ho tayong flights sa Korea, sa Incheon at saka sa Yeah. Busan. Oo. Tapos meron din ho tayo sa Singapore, meron din ho tayo sa yung tawag na Yangyang sa Saan yan? Korea. Korea din ho yung Yangyang Yangyang. sa Korea din Oh, yan? I think isa ho siyang tourist destination. Kailangan din pumunta ako na dyan para doon, bumata no? ako. Yang, Opo, yang. oho, Yung Muan, saan yun? ang Muan is di ko lang po kabisa. Singapore ay sa Korea din po ang Muan. Korea din. So, marami ho tayong dahil meron na tayong Korean community dito Exactly. sa area na to. Oo, gustong-gusto nila dito eh. Marami tayong flights sa ano. Pero padating po natin ngayon is flight sa Taipei, sa Bangkok, Narita, Hong Kong, and Macau. Si Eva Air ho mag-ooperate na dito. Oh, that In would be fact, good. Oo. si Eva Air nag-offer nga ho ng promo, yung papuntang US, nasa halos $700 lang. Oh. So, ang dami ho nag-cancel ng flight nila ng Japan at saka Korea, pumunta na ng US dahil sa murang pamasahe ni Kailan Eva Air. mag-ooperate ang Eva Air dyan? This coming March ho, next month mag-ooperate Oo, na si maganda. Eva Air Oo. dito sa atin. Oo. So, iniimbitahan ko po lahat ng kababayan natin sa North Central Luzon, kung yung biyahe ninyo, meron namang flight available dito sa Clark, sana po, tangkilikin natin yung paliparan natin na magiging mas convenient sa inyo, hindi nyo na kailangan pumunta pa ng Maynila. Kung may available flight naman din dito, malaking ginhawa. Marami rin kayo matitipid. Makakatipid kayo ng toll fee, makakatipid Oo. kayo ng gasolina, at saka ng oras. At natutulungan nyo pa na papaunlad natin yung paliparan natin. At saka may dito. point-to-point, di ba? Opo, meron po. Oo. May bus services naman po ang available si Genesis, tapos si Partas, meron din sila. Tapos meron din naman ho tayong Grab din na taxi na available dito sa What airport. about the parking? Meron na ba ngayon yung paid parking? Meron po. na- Maluwag po yung parking niya. Mas malaki kaysa sa luma nating terminal. Tapos, Pero is it already, yung... Dati kasi parang iiwanan mo doon, parang may... may ganyan din po sila. May Oo. park and fly din sila. Kung gusto nyong mag-weekend But that travel. is lipad run. Lipad na po yun. Oo. Sa lipad na po Hindi yun. sa inyo. Hindi po sa amin yun. Opo. But you would have more space, I think. Opo, yung area na po kasi yun, under the project land, nilipad eh. Kasama So, na dun sa kasama po yun. Ilan yun? 700 hectares. hectares. Oo. Kanya talagang sa kanila na. Apo. No? Oo. Anyway, I hope, mas lumaki yung role ng SIA. Apo. Oo. Hindi lang simpleng monitoring. No? Because you would know better eh. Opo. I suppose so. Sige, sir, baka meron kayong panghuling mensahe sa ating mga televiewers at sa ating iba't ibang mga audiences. Yun nga po, gusto naming hikayatin yung mga tao, yung mga kababayan natin na bumibiyahe, kung pwedeng gamitin ninyo ang Clark International Airport. At gusto rin po nating ipahiwatig na kahit meron na tayong private operator dito sa paliparan natin, nandyan pa rin ho yung SIAC. Kasi ang SIAC, kailangan siya yung gagawa, mag-develop ng Phase 2, Phase 3, at ultimate phase ng master plan. Para masiguro po natin na makukuha natin yung malaking airport talaga na nababagay na napag-iwanan na po tayo ng mga karatig bansa natin. So this is our chance to develop a very good airport at par with our Asian neighbors. So magagawa lang po namin ito sa tulong din ng mga kababayan natin na tangkilikin po natin ang airport natin, ang sariling atin dito sa Clark International Airport. Maraming salamat po. At thank you very much. Thank you I very really much po. appreciate your coming to the program. Salamat po sa pag-imbita Thank you sa so amin. much. Good luck. Salamat po. Salamat. Dakala-dakala salamat. Salamat po.